So, ito na nga pala yung shifter, mga paps, yung full shifter natin. Papakita ko na lang sa inyo kung paano ko siya na i-convert. Ito yung sa baba niya. Ito yung gumawa ko ng flat bar, mga paps. Ito yung flat bar, nakakabit siya sa axle ng swing arm natin. Mga paps, yan siya. Ganyan yung itsura niya, mga paps. Then ito yung sa kambyohan niya, pinutol ko yung kambyohan niya, mga paps, tapos nagbutas ako, kaya ganyan yung itsura niya. Then ito yung angle bar natin. Diyan ko siya pina-weld, mga paps. Tatanggalin ko lang yung side cover, mga paps, para makita nyo yung pagkaka-weld niya, o pagkaka-welding. Ito siya, mga paps. Pasensya na kayo at kinakalawang, hindi ko pa kasi na-repaint yan, mga paps. Hindi ko pa pina-repaint kakusan. So, ayan siya. Tinanggal ko yung dating lalagyan ng rectifier, mga paps. Kung napapansin nyo, wala na yun. Yan yung kalalabas ng mga paps, para may kabit ko ng maayos yung paglagyan natin ng full shifter ng mga paps. Yan, kita nyo naman siguro, mga paps. Yan yung itsura niya. Bali, yan. Sa mga nagbabalag pag shifter ng mga paps. So, ito naman yung ito yung kabila niya, mga paps. Sa right foot natin. So, yan, yung sa baba niya dito, hindi ako nagpa-weld dyan sa baba, paps. So ito yung bolt na nakakabit sa baba. So ito siya, mga paps. Yan yung pina-weld ko, mga paps. Kung napapansin nyo, tinanggal ko yung air cleaner para maikabit natin na maayos yung pagkaka-weld, yan siya. Then ito yung sa baba niya, mga paps. Sa baba niya, yan siya. Yan yung itsura niya sa baba, mga paps. Nagpalit nga pala ako ng bolt dun sa kabila, mga paps. Mas mahaba siya kasi naipatong yung flat bar na ginawa ko. Then ito yung kick. Nagpalit na rin ako ng kick starter, Bali pang Raider 150 siya, mga paps. Okay.
I love you, Beb. I love you.